going to have at least 4 or 5 different divisions. One would be yung waiver form lang. So the waiver form is just that. What's first venue? I think silver Vestal, ayun, yung isa is price, jury price. Alam niyo ba siguro mga awards namin? Alam po yung napanood na namin, pero hindi nakasulat sa show. We always, siguro in the near coming years. So, kung makikita mo, assembly plant namin, there's actually 10 to 12 parts. May mga ina-assign kami na hepe. Kulang pa yung ating manufacturing. Guys, kung may mga questions kayo, feel free to ask. Gumamit ka niyan, sa iyo kung anong gusto mong speed, pero meron kami pinatatamang speed. Magiging ganito, light brown. So, tube assembly, cementing, ito maganda to. Sa 16 shots. Yan din yung nilupaan doon. As you go along the way, makikita niyo may ibang sizes natin. Yeah. Sir Jackson, doon tayo sa shed. Correct me if I'm wrong, that's a primer. Ang ginagawa niya is it makes the match or the fuse stronger to ignite. Tail end. So if ever sa dulo makikita kayo ng ibang kulay, these are the applications that you're doing right now. So this one is green. So may ibang tail, may red, may green, may crackling. Depende sa ano. Dala nila yung mga tuyo na completed na.
bigla mo, tsaka yung Para makita niyo rin. minamatch mo dun sa pag-break ng shell. So, ibang size ng shell na mas malaki, posibleng iba din yung timpla yung burst charge. Ayan. Ayan. Pwede yung tignan na. Ito. You can get it. Ayan. Oh, look it. Hindi mo bulsa ako kasi. Ayan. Get it. So, kung makikita mo, ayun na. Perfect yung symmetrical at perfect yung antenna. So, ito yung itsura niya, guys. Ito. Tingnan mo ngayon siya lang, pabigat. So, there's para yun po yung Pwede siya nandito sa loob, pwede siya, mas maganda na sa and then you just see it. dito na po. Yun, alam ko yun. Para pag pumutok siya, kahit nagmulog siya, mabigat siya dito, gano'n. ganun pa rin. Haharap. Pero kung sa ngayon, hindi na eh. Nagpuputok na lang ng mas marami. Yung iba nakaganon yun, iba nakaganon yun. Yun nga po, wala nang stop. Wala na rin pabigat siya. Oo. Good? Good. Ayun na. Para makita nila. Hindi. Kailangan bukas eh. So this is just one of the process, no, that fills up the whole. Kaya si Doc. Kung nagpipick yung demand ng person. Hindi ba gumagana yung motor niyan? Ay gumagana, di mo lang pinagagana. Maingay sir eh. Ha? Maingay. Meron daw sa second class na wala doon. Ayun sa amin. Ibibigay ko po ito. Bakit hindi wala? Wala tayong motor. Ah, sige. Explain ko lang para at least alam nyo. So, itong mga friendships natin, galing kay Bea, sila yung mga Philippine Fire Enthusiasts. Sila yung nag-photoshoot, sila yung nag-photograph ng mga fireworks natin sa buong Pilipinas. So, they also wanted to check lang yung mga pabrika natin. So, malamang nasa pictures na kayo sa video. So, at least ang pwede. Thank you.